ka na para makapagtinda ka. Shoutout sa'yo, boss. Bossing 180 lang. Ang ganda yun, kasi laki. Magkano kilo niyan? 350. Oh, so 350 po, no? Ganun kalaking pusit. Tapos meron pong pompano. So ang kilo po dito ng ibon, 380. Pompano po ay 350. Sige, bubali sa halap na kilo pusit. 360 po. Ilan? Ikot muna ako. Ganda ng pusit, no? Yan, yellow pintuna, oh. Tapos lumot. 320 po yung pusit, Sputnik. Tapos may mga alimango pa rin po rito nagtitinda, no? So ganito po ang mga kiluhan po ng hipon sa Malabon Fish Market, no? Talagang pinagkakaguluhan po nila. Yan po yung mga tilapiyang Pampanga. 130 po ang kilo, no? May mga presyo na po talaga tayo makikita dito sa kanila mga paninda. Brother, shoutout sa Family Bantot. Shoutout po muli sa Pamilya Bansot, no? Busy founder, busy founder. Busy po yung ating founder sa pagtitinda po ng hipon. Lapu-lapu po, no? Ang kada kilo po ay 500 pesos po. Grabe po ang isda ngayon dito sa Malabon Fish Market. Ito. Tingnan mo. Oo, lapu-lapu. Lapu-lapu po, 400 po ang kilo. Boss! Happy New Year! Ayan po yung kanilang mga tinitinda po dito sa Malabon Fish Market. Yan po yung mga presyohan. Shoutout mo yung mga MBB doon. Shoutout, boss. Yan na. Shoutout tayo dito. Ay, Kahit lang to. Ang lakas talaga nito kahit di ako dito. Idol, Happy New Year, Happy New Year. Sa inyo lahat, guys. Daming tao. Boss Lando. Dami tao ngayon, Boss Lando. Kaya nga eh. Medyo papakabala tayo, mga kalubi. So, laban na laban ako, mga idol. Oh. Nakapaalang ako. Grabe init, no? Oh. Nakapaalang ako, mga idol. Daming tao eh. Taste na tayo, taste. Alright, so isang magandang umaga po sa ating lahat. At nandito pong muli si Boss Lando Explorer dito sa Malabon Fish Market upang mag-update po ng mga presyuhan dito sa kaganapan sa Malabon. So tara, samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. Advance Happy New Year po at sa mga OFW po natin na nagtatrabaho sa ibang bansa. So tara, let's go!
Boss. Boss, Boss na boss eh. Happy New Year! So, ganito po yung sistema ngayon sa Malabon Fish Market, no? Kung saan ay grabe po ang tao na dumakayo po ngayon dito upang mamili po ng kanilang ihahanda sa paghihiwalay po ng taon, no? Grabe po talaga ang tao ngayon dito. So, alam po naman po natin na ang pinagkakaguluhan po nila dito yung mga prutas, sipon, isda. Iyak po na grabe po ang mga presyon po ngayon dito. So halos lahat po, no? Grabe po ang dagsa ng isda. Maganda ka na para makapagtinda ka. Hindi ka malulugi dyan. So meron po ditong bluefin tuna, no? 220 po ang kilo. Saka galunggong, salmon. So ganyan karami po yung tao na namimili po dito sa Malabon Fish Market. Sigurado po dito ang pinagkakaguluhan po ng ating mga kababayan po ay ang tinda po nilang hipon. So dito po mayroon pong bango dagupan, no? 180 po ang kilo. Shout out! Boss Lando! Shoutout sa'yo, boss. Kaya may pag-iyaw ka na ba dyan? Wala pa, naghahanap pa lang. Okay, pagkakasuhan mo sa akin. Sige. Maganda yun, no? Maganda. Ayan po, may mga presyon na po. Oh. Pogita, pogita. Pogita, 20 po ang kilo. Ayan po, mga Tilapia, wala presyon. na, kaya yan na lang. Wala pa jacket dyan, bossing. Wala pa tayong pa-jacket, di pa tayo nasahod. Bigyan ng uniform yan. So, lalaki po ng pusit, oh. Bossing, 180 lang Ang ganda yun, oh. Pusit, laki, oh. Magkano kilo niyan? 350. Oh, so, 350 po, no? Ganun kalaking pusit. Tapos, meron pong pompano. 180 lang kilo. Mas, so, ang kilo po dito ng ipon, 380. Pompano po ay 350. Boss! Ganda, 350 lang yan. Lapu-lapu. So, dito po may mga tindang pusit, no? Sa halagang 360 po kada kilo. Padaan po. Boss, kuha na boss, oh. Awas mo yun. 200 kilo. Ganda ng pusit, no? 360 po ang kada kilo. Pre, Ang laki niya na. pusit, pre. 120 lang. Ganda ng pusit mo, ha? Sige, bubalisahan ako ng kilo pusit. 360 po, oh. 200. Ilan? Ikot muna ako. Ganda ng pusit, no? Hanggang 200 na ako yan. Wala makikita dyan ng 200. Una. So, ganyan karami po ang tao na mimili sa Malabon Fish Market, no? Talagang dinayo po tayo ng ating mga kababayan. So, mga presyon po, ang pinagkakaguluhan po ng ating mga kababayan po ay ang kanilang panindang hipon. So, 380 po ang per kilo ng hipon, no? Yan, yellow pintuna, oh. Tapos lumot. 320 po yung
pusit, Sputnik. Tapos may mga alimango pa rin po rito nagtitinda, no? So, ganito po ang mga kiluhan po ng hipon sa Malabon Fish Market, no? Talagang pinagkakaguluhan po nila. So, dagsa po talaga ang isda at hipon sa Malabon Fish Market, no? Yan po yung mga tilapyang Pampanga. 130 po ang kilo, no? May mga presyo na po talaga tayo makikita dito sa kanila mga paninda. May yellow pin po, 280 po ang kilo, no? So, dito may mga lapu-lapu rin po. Libre to sino? Boss! Hi brother! Shoutout sa family Bantot! Shout out po muli sa pamilya Bansot, no? Busy. Ayun. Busy brother eh. Okay. So, lapu-lapu po, no? Ang kada kilo po ay 500 pesos po. Grabe po ang isda ngayon dito sa Malabon Fish Market. Ito. Ito, tingnan mo. Oo, lapu-lapu. Lapu-lapu po, 400 po ang kilo. Talagang may makikita na po kayo mga presyon sa kanilang po mga paninda. So, grabe po talaga, no? Daming pusit. Ayan po. Boss! Happy New Year! Ayan po yung kanilang mga tinitinda po dito sa Malabon Fish Market. Yung mga presyohan. So, ganito pong karami ang dumagsang kababayan po natin sa Malabon Fish Market. Walang ang ibang pandikit dito sa Pinoy Pandikit. Lahat ng mga sira at mga basa. Nakagalitan sa iyong pangalan. Shoutout mo yung mga MBB doon. Yan na. Ay na tayo. Gato sa inyo mga Lodi. So, ito na lang po yung nakikita nating paninda po nila, no? May tilapyang Batangas, no? Tapos yellow fin tuna, 240. Pwede nyo na pong angkinin, nag-iisa na lang po, oh. Isa na lang yan, pwede mo na. Pili nyo na po. So, may pusit kalawang, no? Alright, so ganyan pong karami ang dumayo po nating kababayan dito sa Malabon Fish Market upang mamili ng kanilang handa, no? Talagang dinayo tayo ng ating mga kababayan.
Grabe po talaga ang tao ngayon namimili po dito. Boss, thank you. Happy New Year. Happy New Year pa, boss. Huwag na magalangan ha. Kaya na pakwan? 160 lang boss. Bigay yan lagi. Pula ba to? Yun sa pula. So dito naman po tayo sa nagtitinda po ng mga prutas. Ganyan po yung mga presyon po nila ngayon dito, no? So grabe po yung tao sa nakikita po natin, no? Ganyan po silang karami ngayon, araw po ng linggo. Sawa na ako. Bahala na si Batman dyan. Boss, wala nang mangga, no? Wala na talaga. Ang tamis, natikman ko kahapon. Sayang nga po si... Ha? Tamis ng mangga. Akala ko nga abot pa. May 10 kahapon na natira pag uwi mo. Pag talikod mo, mamaya-maya nagtatingan mga soke. Kukuha nga sana uli ako ngayon. Napansin ko, wala na. Ang ganda talaga Ang ganda ng manggang tamis. Nilagay namin sa Graham, may tas tinikman ko eh. Nung inihima. Ano? Ako agad nag-sample eh. Yun nga, inaubos. Grabe tao. Grabe ka. Sige boss. Salamat. Happy New Year. Happy New Year na lang. Next time na lang, sigurado may tinda ka naman palagi dyan eh. Salamat. Okay, salamat. Doon na ako na tangin ito. Isa na lang ka, sagdan. So dito naman po ay ang tinitinda po nila ay tumpok-tumpok na isda sa halagang 50 pesos po, no? Sobrang dami na po yung mga 50 pesos na makikita niyo po dito sa Malabon Fish Market. Madami natin. Ito yung 1 Kwenta lang kuya, madami. Yun yung maliit, sa dulo. Yan. Dito ka karniyan. Saan ka tayo?
Alright, so dagsa po ang mga mamimili po natin dito sa Malabon Fish Market, no, kung saan ay grabe po ang dumadayo ngayon dito, no, dahil sa maghihiwalay po ang taon at kanila pong ihahanda sa hapagkainan. So sa mga hindi pa rin po nakakapag-subscribe, mag-subscribe. Shoutout po pala sa mga OFW po natin na nagtatrabaho po sa ibang bansa. So Happy New Year po sa inyong lahat at mag-iingat po kayo. Ito po si Boss Lando Explorer at welcome na welcome po kayo. Maraming salamat po. Ingat po kayong lahat. Bye.